Nagsimula ang kwento kay Madi, isang teenager na babae na nakulong sa kabilang buhay at nahanap ang sarili na nag-iimbestiga sa kanyang hindi maipaliwanag na pagkawala. Sa kasalukuyan ay sinusubukan niyang tumuon sa isang pulong ng paaralan na pinamumunuan ng punong guro, na kinukuha ang atensyon ng lahat sa pinakabagong kaganapan. Isinasaalang-alang ng pulisya ang pagsisiyasat ng nawawalang tao para sa kanya. Samantala ayon sa mga pag-uusap ng mga mag-aaral, ang kanyang dugo ay natagpuan sa silong at hinihinalang wala sa kanya ang kanyang telepono nang mawala siya. Di nagtagal ay nakatagpo ni Maddie si Charlie, isang kapwa kaluluwa na nagmumulto sa paaralan mula pa noong dekada siyam na po. Sa kabila ng kanyang mga pagtatangka na paginhawain ang nararamdaman niya sa kabilang buhay, hindi nasisiyahan si Maddie sa kanyang bagong sitwasyon. Dinala siya ni Charlie sa paligid ng paaralan at ipinakilala siya sa grupo ng sumusuporta para sa mga namatay na individual na pinamumunuan ng isa pang multo na pinangalan ng Mr. Martin. Sa kanilang pag-uusap, binanggit ni Maddie na ang kanyang dugo ay natuklasan sa silong, kahit na ang kanyang katawan ay hindi kailanman natagpuan. Si Wally na isang kapwa kaluluwa, ay iniisip na maaaring siya ay pinatay at itinago ng salarin ang kanyang katawan. Gayunpaman, nababagabag siya sa buong karanasan sa grupo ng sumusuporta para sa mga namatay, lalo na't hindi niya alam kung paano siya namatay. Pagkatapos ay nagpasya siya si Madi na umalis at alamin kung ano talaga ang nangyayari sa paligid. Ang kanyang paaralan na Split Rivers High School ay tahanan ng maraming multo dahil maraming mag-aaral at miyembro ng kagawaran ang pumanaw sa paglipas ng mga taon. Nalaman ni Madi ang kwento ng ilan sa kanila noong panahon na siya ay nasa grupo ng sumusuporta. Si Rhonda halimbawa ay pinaslang ng kanyang guidance counselor habang si Charlie ay nagkaroon ng malalang reaksyon sa allergy. Kahit ang isang buong banda ng musika ay namatay sa paaralan sa panahon ng bagyo at sinasabing sila ay nag-eensayo pa rin ang kanilang pagganap sa kabilang buhay. Natuklasan din ni Maddie ang kwento ni Don, isang babae na namatay noong 60s na posibleng dahil sa bad acid trip. Habang sinusubukan niyang pagsamasamahin ang kanyang sitwasyon, Naalala ni Maddie ang mga sandaling nakasama niya ang kanyang kasintahan na si Xavier at ang kanyang mga matalik na kaibigan na sina Simon at Nicole. Pagkatapos ay naglibot sina Charlie at Maddie sa paaralan kung saan nakita nila ang kanyang missing person poster. Gayunpaman, nang sinubukan niyang sirain ito ay ipinaliwanag ni Charlie na hindi niya mababago ang anuman sa mundo ng mga taong nabubuhay. Samantala sa loob ng isang klase, nalulungkot si Simon ang walang nagboluntaryong sumali sa paghahanap para kay Maddie. Tinanong pa niya si Savior kung bakit hindi niya nilagay ang kanyang pangalan sa listahan ng mga nagboluntaryo. Ang lalaki ay mayabang na tumugo na wala nang saysay na maghanap. Sa huli ay humantong ito sa isang kaguluhan sa pagitan ng dalawa, kung saan nahulog ang telepono ni Madi mula sa bag ni Savior. Sa kabila nito ay nararamdaman pa rin ni Madi na konektado siya kay Savior at naniniwala siyang may magandang dahilan nito para kunin ang kanyang telepono. Gayunpaman, binalaan siya ng iba pang mga multo na huwag imbestigahan ang kanyang pagkamatay, na nagmumungkahi na ang ilang mga bagay ay mas maganda na hindi niya alam. Sa halip ay hinihikayat nila siya na magpatuloy sa kabilang buhay at hayaan na ito, ngunit nananatiling nakatutok si Madi sa pagluta sa misteryo ng kanyang pagkamatay. Nang maglaon ay pinayuhan ng grupo ng mga sumusuporta si Madi na ang pangingialam sa mga bagay ay maaaring hindi magbunga ng anumang mga resulta, kaya mas mabuting pag-usapan na lang ang tungkol sa kanyang nararamdaman. Gayunpaman, tumugon siya na tila nawala na ang kanilang pakiramdam at memorya ng kanilang nakaraan. Pagkatapos ay lumabas siya ng paaralan, ngunit himalang bumalik siya sa silong kung saan siya huling naroroon noong siya ay mortal pa. Matapos ang ilang mga pagtatangka, sa wakas ay napagtanto ni Madi na hindi siya maaaring umalis sa lugar ng paaralan dahil doon siya namatay. Kinabukasan, isang paglalamay ang gaganapin para kay Madi. Dumalo ang kanyang ina na nagtapos kamakailan ng dalawang linggong programa sa rehab. Samantala, dinala ng pulis siya si Xavier para sa pagtatanong at natuklasan ang ebidensya na niluloko niya si Madi kasama ang isang cheerleader na nagngangalang Claire. Nagkamali si Xavier na nagpadala ng mensahe kay Madi na humihiling sa kanya na baguhin ang kanyang dadaanan para hindi niya makita si Claire. Ngunit dahil namatay ang baterya ng telepono ni Madi, hindi niya nakita ang mensahe. Ito ang dahilan kung bakit ninakaw ni Xavier ang kanyang telepono dahil gusto niyang burahin ang ebidensya ng kanyang pagtataksil. Sa kabilang buhay ay narinig ni Madi ang lahat na ikinadurog ng kanyang puso. Sa panahon ng pagluluksa, humingi ng paumanhin si Simon sa isang guro para sa naunang alita nila ni Xavier. Gayunpaman ay naniniwala rin siya na may seryosong nangyari kay Madi dahil siya ay matagal na niyang kaibigan kaya alam niyang isa itong determinado at independent na tao na hindi basta-basta aalis ng walang dahilan. Dahil sa labis na emosyon, lumipat si Simon sa isang sulok ng silid-aralan upang tumayo sa tabi ng bintana. Maluha-luha na pinapanood niya ang iba na nagkukumpulan sa labas na may mga kandila sa kanilang mga kamay. Si Madi na labis din na nalulungkot, ay tumabi sa kanya at nagpapasalamat dahil nandyan siya palagi para sa kanya kapag walang ibang nagmamalasakit sa kanyang pagkawala. Sa sandaling ito ay nakita ni Simon ang presensya ni Madi at direktang tumingin sa kanya, at tinawag ang kanyang pangalan. Hindi nagtagal ay napagtanto niya na talagang nakikita niya ang kaluluwa nito. Si Maddie, Charlie at Simon ay nagulat sa hindi inaasahang pangyayari gayon paman, ito rin ay nagpapatunay ng isang bagay na sigurado, Patay na talaga si Maddie. Sa kabila ng pagkabigla, hindi siya nagaksaya ng oras at ipinagtapat kay Simon na si Xavier ay nagtaksil sa kanya dahil kay Claire. Gayunpaman bago pa niya maihayag ang higit pang mga detalye, dumating doon si Nicole at tinawag si Simon upang sumali sa paghahanap. Sinubukan silang sundan ni Maddie, ngunit nang muli siyang lumabas ng paaralan ay agad siyang ibinalik sa silong. Maya-maya, binalaan ni Charlie si Maddie na huwag niyang ibunyag sa ibang mga multo na kaya niyang makipag-usap sa mga tao, sa takot na maaaring pagsamantalahan nila ang kanyang kakayahang magpadala ng mga mensahe mula sa kabilang buhay. Ngunit hindi niya pinansin ang kanyang payo at sinabi ito sa panahon ng pagpupulong ng grupo, nagtatanong kung may nakagawa ng makipag-usap sa mga nabubuhay. Gayunpaman, ang ibang mga multo ay napagtanto na siya ay nahihirapan na umalis sa kanyang nakaraang buhay. Iminungkahi ni Mr. Martin na tulungan si Maddie na mahanap ang katahimikan sa pamamagitan ng pagsusulat ng kanyang obituaryo. Sa simula, ang ating dalaga ay tumanggi sa ideya at iniwan ng grupo sa kapumuntang mag-isa sa bakura ng paaralan. Ngunit sinundan siya ni Mr. Martin at nagkaroon sila ng malalim na pag-uusap. Ipinagtapat sa kanya ni Maddie na nag-aalala siya sa kanyang ina, na ang tanging tagapag-alaga ay siya lang mismo. Naiintindihan ni Mr. Martin ang kanyang sitwasyon at hinihikayat siya na isulat ang kanyang obituario upang magpatuloy at kalimutan ang kanyang mga nakaraang pagkabigo. Sinabi niya na ito ay magbibigay sa kanya ng pakiramdam ng katahimikan mula sa kanyang mortal na buhay at makakahanap ng kapayapaan sa kabilang buhay. Samantala, si Xavier ay hindi pinapalabas sa bahay ng kanyang ama, na punong sheriff sa departamento ng pulisya. Kahit na bumalik ni Xavier sa paaralan, sinabi ng kanyang ama na magpahinga muna siya sa kanilang tahanan. Malalaman natin na si Xavier ay nahihirapan dahil sa depresyon at iniiwasan niyang makipag-ugnayan kay Claire, malinaw na may itinatago ito. Nang binisita siya ni Claire ay sinubukan niyang palayasin siya, ngunit nang pinilit siya ni Claire na magsalita, sinabi niyang natatakot siyang matuklasan ang katawan ni Maddie. Ipinapahiwatig nito na alam ni Xavier na patay na si Maddie. Nang tanungin ng kanyang ama kung bakit nasa kanya ang telepono ni Madi na nakita nilang wala namang laman, sinabi ni Xavier na wala siyang alam dahil hindi niya matukoy ang passcode. Gayunpaman, ipinahayag dito na ang telepono ay hindi talaga pag-aari ni Madi. Alam ni Xavier ang katutuhan ng ito, ngunit hindi niya ito sinasabi kahit kanino. Sa sumunod na eksena, dinala ni Maddie si Simon sa isang storage room kung saan siya at si Xavier ay madalas na pumupunta, umaasa na makahanap ng kapaki-pakinabang. Maswerte sila at natuklasan ni Simon ang isang parte ng aktual na telepono ni Madi. Hindi sigurado kung ano ang gagawin dito, nagpa siya si Simon na ibigay ito kay Mr. Anderson, isang guru ng literatura sa paaralan. Natatakot siyang mapunta ito sa kamay ng ama ni Xavier na maaaring sirain ito bilang ebidensya. Pagkatapos ay sinabi ni Simon kay Madi na hindi siya nakita ng kanyang ina na si Sandra bago siya mawala. Nang marinig ito, napagtanto ni Madi na wala siyang kongkretong alaala sa kanyang mga huling oras. Pagkalipas ng ilang araw, si Mr. Anderson ay kumilos ng kahinahinala ng may dumating na mga asong pulis upang suriin ang silid aralan. Samantala, nang bumalik si na Madi at Simon sa storage room upang maghanap ng higit pang mga ebidensya, natuklasan nila ang isa pang piraso ng kanyang telepono. Gayunpaman, hindi inaasahang lumitaw si Mr. Anderson at pinipigilan si Simon na ipagpatuloy ang kanyang pagsisiyasat. Nagiging malinaw na si Mr. Anderson ay kasangkot sa isang bagay na mas malaki kaysa sa inaasahan ng sinuman sa kanila. Sa isang flashback na eksena, magiliw na inalok ni Mr. Anderson si Maddie na handa siyang makinig sa kanya kung kailangan niya ng kausap. Pagkatapos ay binigyan niya siya ng isang barya na dating pag-aari ng kanyang ama, na inilalantad ang kanyang sariling mga karanasan sa paglaki kasama ang isang alkoholik na magulang. Dahil nahihirapan din si Madi sa kanyang buhay, nakatagpo siya ng aliw sa mga karanasan ni Mr. Anderson at tinuturing siya bilang mabuting tao. Gayunpaman sa kasalukuyan, kumbinsido si Simon na si Mr. Anderson ay sangkot sa kanyang pagkawala kaya nakikiusap siya kay Madi na bantayan ito ng mabuti. Desperado para sa ebidensya upang patunayan ang kanyang mga hinala, Ninakaw ni Simon ang susi ng sasakyan ni Mr. Anderson. Hinanap niya ang kotse at nakita ang piraso ng telepono ni Maddie kanina. Nakapagtataka dahil hindi binigay ni Mr. Anderson ang potensyal na ebidensya sa pulisya na nagdagdag ng panibagong hinala sa kanyang pagkatao. Pagkalipas ng ilang araw, nalaman ni Maddie ang tungkol sa malagim na pagkamatay ni Rande sa pagpupulong ng grupo at naging malapit sa kanya. Inihayag ni Rhonda na ang kanyang guidance counselor na si Mr. Manfredo ang tanging taong interesado sa kanyang emosyonal at akademikong kapakanan. Gayunpaman, nang matanggap ni Rhonda ang kanyang mga resulta ng aplikasyon sa kolehiyo, si Mr. Manfredo ay nagalit na inakusahan siya ng pagkakaroon ng isang romantiko na relasyon sa kanya. Nang sinubukan niyang mga tuwiran, nawalan ito ng gana na nauwi sa pagpatay sa kanya. Bagamat siya ay inaresto at kalaunan ay namatay sa bilangguan, si Ronda ay hindi na nakatagpo ng katahimikan sa kanyang mortal na buhay. Nalungkot si Madi sa kwentong ito, ngunit naudyukan natuklasin ang higit pang mga detalye. Sa lalong madaling panahon ay natuklasan niya na ang silid kung saan niya nakakausap si Simon ay ang inayos na opisina ng guidance counselor ni Ronda. Ang paghahayag na ito ay nagpapahiwatig na ang Split Rivers High School ay maaaring nagkaroon ng isang madilim na kasaysayan. Samantala, napag-alaman na si Xavier ay nakikinig sa pag-uusap ni na Simon at Nicole. Habang nasa library, nakatanggap si Nicole ng mensahe tungkol sa isang larawang pinaskil ni Maddie sa elevator control room na dati nilang pinupuntahan. Ang larawan ay nagudyok kay Nicole na magmadali sa lugar kung saan nakita niya si Xavier na sumusunod sa kanya. Nang tanungin tungkol sa kanyang intensyon, iginiit ni Xavier na inusente siya at may palusot siya para patunayan ito. Sa kalaunan, nagsimula silang mag-usap at sinabi ni Xavier kay Nicole na nakita niya si Sandra, na labis na nalungkot dahil tumigil ang mga pulis sa paghahanap kay Madi. Nang maglaon ay nakita nilang dalawa si Sandra malapit sa kagubatan at sinimulan ang kanilang investigasyon. Sa paghahanap, nakita nila ang tiket ni Madi para sa isang event na plinano niyang puntahan kasama si Xavier. Samantala, sina Simon at Madi ay nagsasagawa ng kanilang sariling pagsisiyasat sa silid ni Mr. Anderson. Ipinagtapat niya sa kanya na isang taon na ang nakalilipas, nasangkot siya sa isang aksidente sa sasakyan, ito ay sanhinang walang habas na pagmamaneho ng kanyang ina na nakainom. Tinawagan ni Maddy si Mr. Anderson noong panahong yon upang ilihim ang insidente, sa takot na kunin ng pulisya ang kanyang ina. Biglang naputol ang pag-uusap nila nang pumasok sa kwarto si Mr. Anderson habang may kausap sa telepono. Mabilis silang nagtago sa aparador, kung saan narinig nila si Mr. Anderson na umamin sa isang tao sa telepono na hindi siya dapat nagbigay ng pera kay Madi. Nang marinig ito, nabigla si Madi dahil wala siyang maalala na nakatanggap ng pera mula sa kanyang guro. Sa huling eksena ay makikitang nakikinig pa rin sila kay Mr. Anderson hanggang sa lumabas ito ng silid. Sa sandaling ito ay napansin ni Madi ang isang parte sa aparador. Itinuro niya ito kay Simon at binuksan ito upang makita lamang ang mga itinago na pera sa loob ng dingding. Ito ay nagpapahiwatig na posible na si Mr. Anderson ay sangkot sa isang bagay na mas matindi pa kaysa sa naisip nila. Dito na nagtatapos ang kwento, sana ay nagustuhan mo ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay magsubscribe ka na upang matulungan mo ang channel na ito. Mag-comment ka na rin tungkol sa kwento. Salamat!